Mula sa The Big Apple, isang magandang pagbati po sa ating mga kababayan na andiyan sa Pilipinas at saan mang panig ng mundo. Isa naman pong masaya at nakakabilib na mga kwento ang aming ihahatid sa inyo sa araw na ito. Isang US-born Filipino-American ang nagpalit pa ng kanyang pangalan matapos sumailalim sa immersion sa Pilipinas kung saan po mas nakilala niya pa ng gusto ang lahing Pilipino. And it was around that time that I empowered myself to come up with the name Kilusan, as a way to represent myself as part of this larger movement, this historical experience that I'm just continuing. Isa namang Filipino-American fitness instructor ang sikat ngayon dito sa New York. Panoorin ang kanyang kakaibang energy level at kung bakit siya paborito ng maraming Pinoy rito. My oldest student right now is 96 years old. Yes. And I just love teaching the both class because there's a sense of fulfillment. Like you could feel their love. Samantala, silipin natin ang pinakaunang Filipino Restaurant Week. Sinyalis na po ba ito na handa na nga ang mga Pilipino na makipagsabayan sa iba pang international cuisine? Book launching ng coffee table book na Pagsulay, nagbukas ng oportunidad sa mga Filipino sa New York na makatulong sa mga biktima ng kalamidad sa Bohol noong 2013. At ang AFTA, ang Association of Filipino-American Teachers of America, ang kanilang mga programa para makatulong sa edukasyon hindi lamang po dito sa Amerika, kundi maging sa Pilipinas. Ako po si Ethel Cantor Constantino, saan ka man makarating, gumawa ng tama at sabihing, I am Pinoy, proud ako! Ipinanganak at lumaki dito sa Amerika, ngunit ang tingin sa kanyang sarili, isa pa rin siyang banyaga. Ito ang story ng isang Filipino-American performing artist na nagsikap upang mahanap ang sarili at nang kanya itong makita, taas noon niya itong ipinagmamalaki sa ibabaw ng entablado. Mula sa angkan ng mga veterano ng World War II ang pamilya Tagle at Bautista ng Pangasinan at Manila sa Pilipinas. Dekada 60 nang mag-migrate sa Amerika. Dinaglaon ay nagkaroon na nga ng first generation Filipino-American born in the US. Isa na rito si Jeremy Bautista. Ipinanganak sa Long Beach, California at lumaki sa San Francisco. Middle child ng mag-asawang Anthony at Thelma Bautista. Sa San Francisco Bay Area, namuhay ang malaking angka ng mga Bautista. Ngunit paglabas ng kanyang tahanan, ramdam pa rin ni Jeremy ang pagiging banyaga sa lupang kanyang sinilangan, ang Amerika. Sa kanyang obserbasyon, kulang pa raw kasi ang representation ng Asian Pacific Americans na katulad niya sa larangan ng politics, media at public school system kahit paman 30% ng San Francisco Bay Area ay mga Asyano. So on one hand, in your local reality, you see, many people that look like you, but then when you turn on the TV or you watch the news or you listen to the radio, you don't hear or see yourself. So in that sense, it was challenging, but then in another sense, it was also very empowering, to see all of my family, to be with my cousins, my grandparents, and other Asian Pacific Americans and their families in our neighborhoods. Sa pagiging artist na ipapalabas ni Jeremy ang kanyang sarili, ang pagiging isang Filipino at maging ang kwento ng kanyang pagkatao. I'm always trying to express myself, and part of the reason why I chose to be an artist is because of the lack of representation that I saw of original and authentic stories. And I've asked myself, well, who else better to tell my story than myself? The truth and the multiple perspectives that can come from what I have to say, how I want to say it, and how it's told from the heart. So yes, there is an effort, a challenge, but it's embraced in a way where I'm empowered because I'm capturing it from myself. Sa University of California, Santa Cruz, kung saan siya nagtapos ng kursong American Studies, naging miyembro si Jeremy ng grupong Eighth Wonder. Ang pangalan na Eighth Wonder ay base sa Eighth Wonder of the World na rice terraces sa Pilipinas. Sa entablado ng grupo na ikukwento ng bawat artist ang kanilang damdamin sa pamamagitan ng sayaw, musika at spoken words. Ganun pa man, para sa kanya, tila kulang pa rin ito.
I love to write. I love to do poetry. I was influenced by hip-hop culture, and I was also influenced by theater. And theater gave me a platform to put it all together and to write my own plays and to perform in my own plays. Taong 1999, nagdesisyon si Jeremy na umuwi ng Pilipinas, hindi upang magbakasyon, kundi upang makilala palalo ang Pilipinas, ang bansa na kanyang kilala batay lamang sa kwento ng mga nakakatanda. Sa loob ng 3 buwan, sinikap ni Jeremy na kilalanin pa ang Pilipinas sa pamamagitan ng programang Tagalog On-Site. Nag-aral siya ng Tagalog sa Palawan, binisita ang makasaysayang lugar sa Pilipinas at namuhay bilang isang indigenous people kasama ang mga Tiboli sa Lake Cebu. It blew my mind, you know, being raised in the United States. I would hear stories from my grandparents, from my parents, about their experiences, but you know, it's a testament for other Filipino Americans or other people in the diaspora to really do for self, to seek knowledge of self, you know, and by doing that, it brought me to the Philippines, the place of my family's birth, and allowed me to experience a very diverse mix of Filipino culture. You know. Sa imersyong ito, lalo pang naintindihan at napamahal sa kanya ang Pilipinas at ang kulturang Pilipino. Katunayan nito, maging ang kanyang pangalan na Jeremy ay kanyang pinalitan. Siya na ngayon si Kilusan Bautista. And it was around that time that I empowered myself to come up with the name Kilusan, you know, as a way to represent myself as part of this larger movement, this historical experience that I'm just continuing. Sa loob ng panahong iyon ay nakabuo rin siya ng tula na may titulong Walang Hanggan. Ito ay patuloy na kanyang ibinabahagi di lamang sa mga Pinoy sa Amerika kundi maging sa ibang lahi. Life isn't always what it seems, so I fought to maintain a high self-esteem. Mula California, lumipat ng New York si Kilusan sa pangarap na lalo pang maibahagi, makilala at maintindihan ang ibang lahi at maging ng kanyang kapwa Pilipino ang kanyang pagkatao sa pamamagitan ng solo performance production na tinatawag na Universal Self. To be young, gifted in America. To be young, Filipino in America. To be young, gifted in the universe. I got a secret that not even Jesus knows. Deep down in my soul, I cradle the universe with my flow. I am a child of the wild metropolitan jungle, an inner city griot with spiritual muscle. Malcolm X helped me. Sa performance na tulad nito, kinilala si Kilusan bilang universal self-artist. His coming-of-age experience, from having an American identity to the reality of having a global experience as someone who is coming from an immigrant family. This is our way of really claiming this experience, you know, with no hesitation, no fear, but a complete embrace of what that experience is like. So. Kilusan was nominated as the Artist of the Month by the Brooklyn Arts Council in November of 2013. Ibinigay rin sa kanya ang Outstanding Artist Award ng Filipino-American National Historical Society of Metro New York in 2012. Kilusan continues to perform throughout the world with a mission to build cross-cultural unity and empowerment through the performance of arts and education. It's a story about finding yourself, a story about overcoming struggle and navigating through all these experiences to find yourself at the end of the day, to look at yourself in the mirror and say, I'm still who I am. I have a very universal experience that other people can relate to as long as we get to the heart of the matter. And the heart of the matter is ourself and being honest with ourselves. He didn't have a job, didn't know what to do. Thought he was a thug, so we claimed red or blue. I wanted to see Filipino DJs like the legendary DJ Cuba. Sometimes a $20 taste can help one escape. And for what? Because I don't have a job? Because I can't pay the bills? You're not an American. You're
I am Pinoy, proud ako. Sa unang pagkakataon, ginanap po rito sa New York City ang Filipino Restaurant Week. The event, which was organized by the Philippine Consulate General New York, aims to formally introduce Filipino cuisine to mainstream U.S. society. Halika, tikman ang mga ipinagmamalaking lutong Pinoy dito sa Amerika at alamin kung handa na nga ba tayong makipagsabayan sa iba pang international cuisine. Nagsanibwersa ang mga Filipino restaurant owners ng New York at New Jersey at ang opisina ng Philippine Consul General upang formal na ipakilala sa mainstream U.S. society ang pagkaing Pilipino. Ang pinakaunang Filipino Restaurant Week ay ginanap mula Mayo 11 hanggang 23. 13 restaurant ang kasama rito, kabilang na ang Purple Yam at Uminom sa Brooklyn, Maharlika, Jeepney, The Ugly Kitchen, Grill 21 at Kumain sa Manhattan, Payag Restaurant, Tito Rad's at House of Inasal naman sa Queens, Max Restaurant at Taldes sa New Jersey at Film Kusina naman sa Staten Island. Filipino cuisine is now described as the next big thing in cuisine here in New York. Sa halagang $25 for lunch menu at $35 for dinner, traditional at modern versions of Filipino food were deliciously presented. Ayon naman sa may-ari ng Tito Rad's na si Susan, mahalaga na sa bawat pagkain ay naipapakita natin ang ating kultura, kasaysayan at pagkakakilanlan bilang Pilipino. At ito ay nagsisimula sa kung papaano natin tinatanggap ang bawat customer, Pinoy man o dayuhan, na papasok sa loob ng restaurant. Ang masayang pagbati at ngiti sa mukha ng mga crew at server ay tunay na nakakainganyo para tikman at balik-balikan ang mga pagkaing Pinoy. Samantala, kabilang sa mga masasabing authentic Pinoy food na sa una ay pinagdidirihan pa ng marami ay ang balot na mabibili na rin sa Maharlika Restaurant sa East Village, Manhattan. Nariyan din ang fried isaw o chicken ruffles na available na sa The Ugly Kitchen at pork ruffles naman o chicharong bulaklak sa Tito Rad's at ang bulad o salted fish at skin fish sa Payag Restaurants. At ano nga ba ang masasabi ng ibang lahi tungkol sa pagkain Pinoy? Yeah, it's very delicious. Yeah, absolutely. Like whenever I have friends who are non-Filipino, I always try to get them to taste new foods, and I always suggest stuff. And I want them to be adventurous when they're eating. I know that sometimes Filipino food can't seem as palatable compared to other Asian cuisines, but I think it's all about taste. And once people taste it, like they never go back. Like once you taste Filipino food, you always crave Filipino food. I think it was great. I love the food. I love the variety of different food here. And it was very tasty and very fresh. Sa ngayon, parami ng parami ang bilang ng mga Filipino restaurants sa New York at New Jersey. Ang ilan sa kanila ay mga bagong bukas pa lamang tulad ng Film Kusina. Hi, my name is Manny from Film Kusina in Staten Island. And at our place, you can expect to see a more fine dining experience with the Filipino League of Progressive Artists showcasing their paintings and their artwork all around our restaurant. Because I think it's very important that they know that we are good cooks, our food is really very good, and they would really enjoy it. Isa namang malaking hamon sa nakasanayang lasa ng pagkaing Pinoy ang pinakabagong culinary trend ngayon, ang less fat, less salt, organic, at gluten-free cuisine na sinasabing in sa 2015. You are watching I Am Pinoy, Proud Ako! Noong 2013, niyanig po ng 7.2 na lindol ang Visayas. Winasak nito ang maraming kabahayan at ilang historical structures tulad ng mga simbahan. Sa isang coffee table book na idokumento ang mga nasirang simbahan na hangad namang muling maitayo sa tulong po nating lahat.
October 15, 2013, when the 7.2 earthquake struck the province of Bohol in Visayas, Philippines. The cost of damage was estimated to reach 2.5 billion pesos according to a report from the provincial government. Tinatayang aabot naman sa mahigit 1 bilyong piso ang halaga ng pagpapasaayos ng mga nasirang heritage churches. Historical landmarks or national cultural treasures, they are so marked. They are important because if they are marked like that, automatically the national government is bound by law to support these churches in their rehabilitation. Ang problema nga lang ay sa may 25 century-old churches, 10 lamang ang kinilala ng pamahalaan bilang national treasure. Sa laki ng halaga na kakailanganin upang muling maibalik sa ayos ang mga immemorial structures na ito, nagtulungan ang mga ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor. Isa sa mga nagsikap na makalikom ng pondo ay ang University of San Carlos sa Cebu City na nagpalabas pa ng isang libro na may titulong Pagsulay, Churches of Bohol Before and After the Earthquake 2013. Kamakailan lamang, dinala sa Amerika ang ilang kopya ng libro upang makita ng mga taga rito ang resulta ng kalamidad sa pamamagitan ng mga larawan na nakapaloob dito. The book launching held at Kalayaan Hall of the Philippine Consulate General in Manhattan, New York, was attended by Filipinos and their friends. Binigyan din naman ni Father Dionisio Marcelo Miranda, presidente ng University of San Carlos, ang halaga ng mga simbahan sa buhay ng mga tao roon. Are not simply edifices. They are symbols of a community. Ang pagsulay ay salitang Bisaya na ang ibig sabihin ay pagsubok o trial. Ito ay sinulat ni Jose Elizar Bersales at kuha naman ang mga larawan ni Father Generoso Ribarla Jr. at Estan Cabigas. The 240-page coffee table book describes the state of at least 25 churches in Bohol with texts and pictures taken before and after the earthquake. The book cost $75. We hope that you love this book and we encourage everyone to support Bohol in the rebuilding of their historical churches. Ang grupo ni Father Miranda ay galing na rin sa San Francisco, Pittsburgh at Chicago para sa naturang fundraising campaign. Samantala, ipinagmamalaki naman ng ating konsulada rito ang bayanihan spirit na mayroon ang Filipino-American community ng New York na kaagad-agad naman ay nagpapadala ng tulong sa Pilipinas sa panahon ng mga kalamidad. The Philippine Consulate General does its best to respond to this enthusiasm to help by harnessing basically the energies of these Filipino community associations and groups and making sure that their donations of time, medical missions, humanitarian missions, fundraising events get to the intended beneficiaries. Maliban sa medical field, sa larangan ng pagtuturo, nagtatrabaho ang maraming Filipino dito sa Amerika. At upang matiyak ang kapakanan ng mga guro, itinatagpo ang Association of Film Teachers of America o AFTA. Kilalanin natin ang grupo na ito na nagtulungan upang matiyak hindi lamang po ang maayos at mabuting edukasyon ng mga kabataan dito sa Amerika, kundi maging dyan sa Pilipinas. Buhay ang kulturang Pilipino sa isang makulay at masayang pagdiriwang ng mga miyembro ng Association of Film Teachers of America o AFTA. Suot ang nagagandahang national costume, ipinakita ng AFTA ang kanilang pagkakaisa para sa okasyong ito, hindi lamang upang magsaya at masaksihan ang iba't ibang performances, kundi ang maisulong ang kanilang adhikain. Ang pagdiriwang ng kulturang Pilipino ay isang fundraising event para sa mga programa ng organisasyon sa loob at labas ng Amerika. Ang AFTA ang isa sa pinakaunang organisasyon ng mga guro dito sa Northeast America. Itinatag noong 1989 at ngayon ay 26 anyos na.
Ang balikturo ang isa sa mga ipinagmamalaking proyekto ng AFTA. Nagsimula noong 1993, isa itong programa kung saan nagpapadala sila ng volunteer teachers sa Pilipinas tuwing bakasyon. Layunin ng mga volunteers na ito na magbahagi ng kanilang karanasan at expertise sa pamamagitan ng pagsasagawa ng libreng lectures, workshops at seminars sa mga guro sa Pilipinas para sa subject na math, arts, sciences at writing. Kabilang sa mga lugar kung saan ito ginagawa ay ang Manila, Cebu City, Antipolo City, Carcar City, Carigaran Leyte, Tacloban City, Masbate, Bukidnon, Laguna, Pampanga at Cavite. May halos 1,500 guro naman ang nakabenepisyo na sa proyektong ito. It is a non-profit organization, so ang fund namin usually nanggagaling sa fundraising, just like this activity. This is a fundraising event. So hopefully, whatever proceeds we can earn, will support the projects of AFTA, especially the projects in the Philippines. Samantala, tuloy naman ang pagpapadala ng AFTA ng mga textbooks sa mga paaralang elementarya ng Bukidnon, Samar, Masbate at Cebu. Ngayong taon, may 7 AFTA scholars din ang papasok na sa kolehiyo. 4 sa kanila mula sa indigenous group ng Bajau at Manobo. Talaga namang kahit malayo man ay nasa puso pa rin ng mga Phil-Am teachers na ito ang bansang Pilipinas. Maliit man o malaki ang sakripisyo, ito'y isa pa ring kabayanihan na dapat tularan. Exercise is proven to have mental and physical benefits. At sa panahon ngayon, may iba't ibang paraan upang manatiling fit and healthy. Ngunit tiyak na mas gaganahan ka pang mag-exercise kung isang bibo ang fitness instructor na nasa harapan mo. Hi, my name is DeeKee and we're here to show you Limbo! Full of energy, approachable at comic. Ito ang mga katangian ng sikat na Filipino-American Zumba Certified Instructor na si Richard Garlan o mas kilala sa pangalang DeeKee. Tubong Manila, Philippines. Graduate ng Communication Arts sa LaSalle, Green Hills. Nag-iisang anak na lalaki, kaya pangarap ng mga magulang na siya na nga ang magpapatuloy sa negosyo ng pamilya. Ngunit sa edad na 21, ang desisyon ni DeeKee ay iwan ang magarang buhay sa Pilipinas upang mamuhay sa Amerika. It was hard for me to make that big move, but a lot of things happened and I wanted to be independent. So I said, you know what, let me try my luck and let's see if I can go to the US and live independently. Ang nakasanayang buhay na sunod sa luho dito sa Amerika, nagbago ito. Nag-iisa, walang katulong sa buhay, walang personal driver, at higit sa lahat ay nagko-commute siya ng 2 oras makarating lamang sa trabaho. Napilitan namang pasukin ang samut-saring hanap buhay upang matustusan ang sarili. Nagtrabaho sa restaurant bilang waiter at tagalinis. Naging barista at sales representative. Sometimes when you feel like there's a breakdown, that's when you see a breakthrough coming in, when an arrow has to be pulled back before it gets released high. At hindi nga sumuko si DeeKee. Sa halip ay lalo pa siyang nagsikap. Hinanap ang buhay na masaya kahit nag-iisa, at ito ay kanya natagpuan sa pagiging fitness instructor. I got first invited in a Zumba class. And I said, wow, this feels amazing. And I felt addicted to it. Like from 1 class to 2 classes a week, it became 6 times a week. And I didn't care if I had to pay, but I just felt like I was really happy. I felt like during the day, if I get stressed, I felt like I'm looking forward for something to do in the evening because I get to do a Zumba class. From 20 students when he started as Zumba certified instructor in Los Angeles, it grew up to 70 students per class. Hindi lang ito basta sayaw. Ang bawat choreography at musika ay kanyang pinag-iisipan ng mabuti. Kaya naman, mahal na mahal si DeeKee ng kanyang mga estudyante. But the hard work is not the seminar, it's not getting lighted, it's the
taking the time to do choreography, taking the time to select music, and having to just like be yourself, be confident, because you're given an opportunity to move the world, you know, like you're given an opportunity to have people trust you, believe in you, and for them to look up to you because you're up there, you know, like you're leading a group of people, and it's not easy. Matapos manatili ng 12 taon sa LA, dinayo ni DeeKee ang New York. Minsan, gusto rin niyang balikan ang magtrabaho sa isang kumpanya, ngunit tila mailap ito sa kanya. Kaya nang maimbitahan na magturo muli ng Zumba, muling nagkulay ang mundo ni DeeKee. Today, DeeKee is teaching 24 classes a week. At di lang yan, nagbibigay rin ng kakaibang lakas si DeeKee sa mga maedad o senior class sa pamamagitan ng tinatawag na Aqua Zumba, isang low-impact at high-energy aquatic exercise. My oldest student right now is 96 years old. Yes. And I just love teaching the gold class because there's a sense of fulfillment. Like you could feel their love. Sa ngayon, masaya at kontento sa kanyang buhay si DeeKee. Ipinagmamalaki niya ang ginhawa at liksi na kanyang naibibigay sa mga taong nag-iihersisyo na kasama niya. Pangarap naman niya na magkaroon ng sariling fitness studio. Ayon sa mga doktor, kailangan ng isang individual ang pinakamababa 30 minutong ehersisyo bawat araw upang manatiling malakas at malayo sa sakit. At bilang fitness instructor, isang misyon ito para kay DeeKee na patuloy niyang gagawin habang may lakas pa siya. DeeKee, and this is Make It Shake by Busta Rhymes, Marshall Montano, and all of the above with my angels. Come on! We love Zumba, and we are watching PINOY Proud! At yan po ang kabuuan ng ating kwentuhan sa araw na ito. Sana po ay nabigyan namin kayo ng inspirasyon at kasiyahan sa pagsilip natin sa buhay ng ating mga kababayan dito sa New York City at maging ang mga mahalagang kaganapan para matulungan kahit paano ang ating mga kababayan na andyan po sa Visayas. Sa pagkakataong ito ay nais ko rin pong pasalamatan ang lahat po na sumusuporta sa ating programang I Am Pinoy, Proud Ako. To our viewers here in Queens, New York, and to our followers on Facebook, YouTube, and Twitter, thank you very much mula po sa aking puso. Daghang salamat kanina kanal. Ako po muli si Ethel Santoy Constantino. Saan ko man makarating, gumawa ng tama at isigaw, I Am Pinoy, Proud Ako!